May order po tayo today. Dalawang tabla po siya. 23 for 70 po yung kailangan ng customer po natin. Sa paggawa po nito ay nasa-slice po muna ako lahat ng ingredients na kailangan natin sa tabla. Kasi mas mabuti po yung slice muna bago arrange po. Kasi yung iba po kasi nagsa-slice pa lang, nag-a-arrange na. So, parang hindi siya madaling i-organize masyado. So, ako po ay sinaslice ko muna yung lahat-lahat ng ingredients. I-smash ko siya yung lahat ng pwede kong i-smash. Tutuhugin ko lahat ng pwedeng tuhugin dyan. Ayan po. Yung palta po na ginagawa ko ay avocado po yan sa Pinas. Marami pong nagtatanong, ano ba yung sinasabi mong palta? Pero yung palta po ay sa avocado po yun. Pagka po ako dyan ng guacamole. Tapos may salsa po akong natutunan po kay Ate Emma. So, yun po yung ginagawa ko. Bestseller po yun sa tabla ko. Yun po yung parating nilang nire-request po when it comes po sa tabla. So, itong tabla po ito ay 60% po na nag-o-order ay sa taga Bitakura. Nagabitakura po sila, Las Condes, o dito po sa Providencia area. Kasi mahirap po talaga din, na mag-order yung ibang tao. Kasi ang mahal po talaga. Ang mahal. Sa may nagsasabi po na iba na, bakit ang mahal ng tabla mo? Sabi ko, oy, galing yan sa Jumbo, no? Alam niyo ba kung magkano yung palitan ngayon sa Jumbo? Lahat na mahal, no? Kaya bumili ng keso. Sabi ko, kasi yung lahat po ng mga ingredients na ginagamit ko, nanggaling po talaga sa Jumbo. Yung Jumbo po ay yung isa po dito sa pinakamalaking supermarket po sa Chile. Dito po sa Santiago. Kaya, mahal din po talaga. Kasi libre na din po yung tabla na ginagawa namin. Ay, hindi po pala akong gumagawa. Yung asawa ko po. Di ba may asawa po ako? Charot. So, andin yung hirap po talaga. It takes 1 to 3 hours po yung ginagawa ko sa dalawang yan. 1 to 3 hours. After po yan ng work ko, kasi may work po ako ng umaga. Kuskus po sa umaga. Business po sa hapon kung meron po. Duplikayod po kasi marami po akong pinapakain sa Pinas. Ayan po. Sa mga nagtatanong po, bakit hindi ako nakaglabs that time? Talaga po wala nang natirang gloves. Pero hugas-hugas kamay lang po. Hugas-hugas. Malinis naman po yung surrounding ko. Malinis din po yung ginagalawan ko. I make sure po kasi na malinis. Gawa nga po ng yung binibenta ko po talagang sensitive po sa mga bakterya, lalo po yung cheese, diba, kunting ano mo lang po ay wala na. Kasi talagang sasakit yung chan mo pag nakaano siya ng bad bakterya po. So dapat malinis. Ayan po yung mga nai-prepare ko before ko po siya i-arrange sa tabla po. Ayan po yung tabla natin, dalawa po yan. 23x70 po yung sizes niya. Tingnan niyo po yung mga ingredients na binili ko. Jumbo po yan. Yung yellow po pala is hummus. Hummus po is made of garbanzo. Sa nagtatanong po kung paano ko siya gawin, next time po i-tutorial ko po. Charot. Malit lang po yung viewers ko, pero ang sarap po kasi sa pakiramdam na i-share yung nalalaman. Ayan na po. Yan yung nagawa natin. Ready for delivery na po. Thank you very much po sa lahat po ng nagtatanong at sa nag-order po. Thank you very much.